Okay, good luck sa'yo. Ito na yung mga tanong. Kumuha ka envelope. Na-discover ka at naging artista dito sa GMA. Ang iyong gwapong boyfriend naman ay may dalawang job offers. Ang isa ay sa ibang bansa, yung isa naman ay sa TV, sa ibang TV network. Mm -hmm. Anong i-advise mo sa kanya? Para sa iyo, saan ka mas mahihirapan? Yung nasa ibang bansa siya o nasa ibang network siya at magiging magkakompetensya kayo? Ay, magandang tanong tanong. May nakaka-relate dito, ha? Ano? Masabi mo rito? Para sa akin, Will, ano, sa ibang network na lang kasi mas makakasama ko siya. Pag sa ibang bansa, hindi. Siyempre, mas malungkot yun. Okay na yung magkakompetensya kami. Sa network lang Pero, naman. Pero mo to. Lumipag ka sa ibang network, ilalove din ko sa iba. Hindi ka ba natatakot na baka you will fall in love sa bagong mo ka-love team? Hindi, Will. Kasi kung kahit naman magkaiba kami ng TV What network. What if nga? So one day, natawag nga niya, pwede pa tayo mag-usap. Alam mo, busy ako. Saan nag-iiba na? Yung schedule nyo. Dati text lagi. O ba't hindi ka nagtetext? Busy ako, nagtetaping ako. Ano? Hindi, Will. Kasi pag mahal ko siya eh. Kahit na hindi niya ako... Mahal ka nga. Pinalitan ka na nga. Ay, ayun ko sa'yo. Nag-shota na nga ng iba. Mahal-mahal. Ano? <laughs> ah, Bas ano na mo? Oh, ito na, na-develop na ako dito sa bago kong kasama. Eh, bahala na siya. Wheel break na kami kung ganun. Ano no lang? Oh, Will. Kasi wala na. Hindi naman na mag-work kung mag naghanap na siya ng iba eh. Ano pang sense Masasa an anong payo mo sa mga ganun? Para sa akin, Will, ano, kung mag-work naman yung relationship niyo, eh di go. Pag hindi, bitaw na lang kung ganun. Sabi ko, sabi to, kanto girl na kanto girl, no? ha? Di ba? Bitaw lang, bitaw. Okay. So ako, ikaw, ikaw, ba eh nung bumitaw ka sa boyfriend mo eh, okay ka lang. Okay lang, Will, kasi mas naging masaya ako kasi hindi ako nasasakal eh. Uh, ayaw na may mahawak sa iyo. Ayaw. So ako, binibitaw bitaw, bitaw ka lang. <laughs> Di ba? <laughs> Di ka nang nasasakal. Di ba? Yes, Will. Okay. Ano bang tipo mo ng lalaki ngayon? ngayon. Kasi okay. dalawa na naging boyfriend mo. Next time ka magbo-boyfriend. Gusto ko, Will, yung nakatapos na mag-aral eh, at matured, mas matured sa akin. Thank you very much. Kao lang. Pile. Pili. Mga lalaki <laughs> hmm. talaga. Okay, basa. <laughs> Nagmamahalan kayo ng boyfriend mo. Kaya lang, sobrang busy niyong dalawa. Kaya halos wala na kayong time sa isa't isa. Sabi ng best friend mo, dapat mag-break na kayo. Tutal, halos hindi naman na kayo nakikita. Sabi naman ng sister mo, dapat madatili ang relasyon dahil wala naman kayong pinag-aawayan. Ano ang gagawin mo? Hmm, bagay sa ito. Sige. Ano? <laughs> May susundin ko yung sister ko. Kasi... Bakit? Eka nga niya, hindi naman kami nag-aaway. Kung baga, yung pagmamahala namin, kahit wala kaming time, andun pa din. Hindi Oo oh, nga, pero tanong, wala kayong time. Nawala siya ang oras sa'yo. Para saan pang pagmamahala nyo, ang relasyon niyo? Siguro naman, Will, kahit na wala kaming time, siguro kahit na once a month, magkita yung kami. Yun nga, sinasabi, wala nang ang time eh. Wala nang time. Anong may time? Hindi nagkakaroon pa kayo ng time. Eh, diba nakikinig lang, ka ba? Hindi ka nakikinig sa tanong eh. <laughs> Ang gulo-gulo nyo. Sige, ano? Eh, di ba na sa buhay niya? Okay. <laughs> Bakit hindi break ka na? Oo. Uh -uh. O, okay, ganun no, kasimple kasi lang. Tama mo, nabago sa kunya. Thank you, Veronica. Ang susto mo. Thank you, Veronica. Veronica. Meron kang kalaban dito sa gandang Filipina na sobrang ganda. Feeling mo, siya ang magiging mahigpit mong kalaban. Kaya lang, meron siyang isang weakness. Mali-mali ang ingles at grammar niya sa kanyang motto at self-intro. Tutulungan mo ba siya? Iko-correct mo ba ang grammar niya? So, bilang isang mabuting Filipina um, na nagtataglay ng mga katangian ng Filipino na magaganda, tutulungan ko siya. Hindi porque mahigpit ko siyang kalaban, ay ituturing ko na rin talaga siyang kalaban. Gagawin ko siyang kaibigan at mas magandang tulungan mo siya para naman maging magkaibigan na kayo at hindi ka rin maging masama sa paningin ng ibang tao. Mm, right. right. Dapat kayo na mga ano, sagot nyo. Showbiz. <laughs> <laughs> Kunyari, you know, ganoon naman ang pageant eh. Laging mabuti sinasabi. But I think the best thing is you have to be yourself, honest. Sabi yes. ka laban mo to, whatever it is, meron kang comment yan. Ang mali na ng English, mali ano. Tutulungan mo pa rin siya? Siyempre. See, you want to get the crown. Gusto mo makuha yung corona, tapos, oh, what if siya manalo? Dahil tinuruan mo siya, mas nagustuhan yung sagot niya. Sa akin naman, hindi importante yung crown unless mas maganda yung personality Kaya, na, na, na pinapakita Bakit ka sumali dito? Para manalo. <laughs> Pero hindi para maging kalaban ko na talaga yung para mga Para manalo, candidates. para sa crown? Para, yes. Okay. Bakit ka sumali? Para dahil... din maka pa makakilala ng mga new genuine friends. Yeah. Gusto ko talagang maging ano, friendly sa lahat. Ganon. Hindi ko sila, hindi kay competition, ituturoin ko na silang kalaban talaga. Okay, ang ganda eh. Okay, thank you very much. Francel Basa, Bito. Thank you, ladies. There you have it. All right, thank you very much. Sino kaya ang ating gandang Pilipina for today? Cash in and the winners will be receiving five thousand each. Our Canton Filipino winner.